May bago nga pala akong project bike na papapugiin ngayon. Isa sa mga classic looking scooter na masasabi mong mabenta talaga dati. Pero matagal na raw 'to na kaya naging ganito na 'yung itsura. Kaya dito nga pala sa video na 'to ipapakita ko sa inyo 'yung mga ginawa ko dito sa unang araw nito ni Project Pina. Bali ito nga pala yung combo namin ng isang follower ko siya kasi nag-offer sa akin itong pino. Marami daw sanang ang gusto kumuha nito pero sa akin niya inoper para kahit papano makita niyang magbago yung itsura. Ipapamigay ko na kasi si Project Pinocchio kaya kahit papano gusto ko meron siyang kapalit dito sa garahe. At kung usapang classic looking scooter ang labanan, talagang kilala na rin to ng nakakarami. Dahil pasok pa rin to sa Mio series kaya kahit sa ang shop ka magpunta, siguradong may makukunang kampyesa nito lalo sa makina. At hindi kagaya ng ibang scooter lalo kapag second hand na bumaba ba yung market value ito lalong tumataas lalo na yung mga Thailand series na Mleke siguradong matatawa ako kung hindi mo alam talaga yung presyon sa market kaya nung mga nakarambuan lang medyo matunog tong unit na to dahil marami kasi talaga nagbebenta na sobrang taas magpresyo minsan kasi talaga wala na sa value yung usapan madala sa memories ng motor dahil nga classic looking yung style nitong Pino napakadali lang din papugiin kahit all stock pwedeng pwede na hindi rin kalaki yan tong scooter kaya masarap din gamitin pang service sa araw-araw kaya anong inoffer nga pala to sa akin ng isang follower ko, hindi na rin ako nagpatumpik tumpik, pinuntahan ko agad. At kung mapapansin nyo nga pala yung itsura nito, literal na ginawang touring set nung may-ari. kasi sa heavy duty na bracket ng top box niya sa likod, meron ding basket dito sa dibdib. Kaso nung madalas na araw siya sa Batangas, napabayaan na to at hindi na talaga nagamit. Bale, yung ginagawa ko nga pala rito, inuumpisaan ko ng baklasin lahat ng kahang nakakabit sa kanya. Hindi na bago sa akin tong motor na to dahil wala pang isang taon noong nabuo ko si Project Pinocchio. Kaya ka kahit papano medyo may idea pa rin ako kung paano to binabaklas pati kinakabit at habang unti-unti ko nga pala tong nahuhubaran unti-unti ko na rin nakikita kung gaano kadumi yung loob nito hindi na rin naman nakakapagtaka na ganito na yung itsura dahil napabayaan na nga to at dahil 2012 model pa nga pala to nakakalabing taon na rin siya kaya hindi na talaga nakakagula pero isa lang yung masasabi ko lalo kapag natapos na natin to halos magiging brand new sigurado yung itsura at sa mga hindi nga pala ganong kapamilyar lalo sa ganitong scooter meron nga pala na tatlong version. Dito sa atin sa Pilipinas, meron tong tatlong baryan, isang single gauge, tsaka dual gauge at meron ding FI. Pero dahil face out na nga pala to dito sa atin, kaya wala ka nang mabibiling brand new nito. Kaya ang ginagawa nga pala ng karamihan, nagbubuo nito from zero. At yun din yung plano kong gawin dito, yung tipong halos lahat ng piyesang ikakabit, original tapos brand new. Bali nung isang linggo ko pa nga pala sinimulan mamili ng piyesa nito, kaya kahit papano, marami na akong panalpak. Wala naman halos mababago sa itsura nito, pero syempre itsurang brand new. Kaya nagpatuloy nga pala ako sa pagbabaklas ng kaha nito, kaya unti-unti ko nang tinanggal yung mga tornilyo. Karamihan nga pala ng mga screw, pati yung mga tornilyo na baklas ko, mga stainless na, kaya pala mga walang kalawang to. Hindi rin naman kasi ganong nagkakalayo talaga yung presyo, pero mas malinis talaga tignan, lalo walang kalawangin. na natanggal ko na nga pala yung kaha sa harapan, pati dito sa dibdib. At ito na nga pala yung sumorpresa sa akin, grabe sobrang dumi talaga dito sa loob. Ganito talaga yung masarap linisin, yung tipong life changing, lalo kapag nalinis mo ng maigi. Natanggal ko na nga pala tong bangka, pati na rin tong araro. At dito nga pala ako sa footboard, medyo inabot ng sham-sham. Sobrang titigas kasi ng pagkakalagay dito. Sinabayan pa ng medyo malit yung ulo, tapos flower. Kaya kapag pinwersa mo, mabilis talagang bumilo. Pero buti na lang kahit pano nagagawan pa ng diskarte. Kaya natanggal ko rin naman. Kaya tinuloy-tuloy ko nga pala pagbabaklas ng piyesa nito. gastang tank naman yung sinunod ko. Mukhang medyo mahilig sa sticker yung dating may-ari. Napakarami kasi nakadikit dito sa gastang tank, pati sa kaha. Kaya nung natanggal ko na nga pala yung dalawang tornilyo sa baba, huhugot. Abutin ko na sana, nakalimutan ko, nakalagay pa pala yung fuel hose. Pero para matanggal nga pala natin yung clamp, kailangan tanggalin din tong pinaka-vacuum nitong CBT. Kaya kumuha nga pala ako ng plies dahil mukhang matagal na to hindi natatanggal, medyo makunat na sigurado yung hose. At hindi nga talaga ako nagkakamali, natanggal ko yung clamp, ayo pa rin talaga mahugot. Dito na nga pala ako sa taas pumwersa, isang hatak lang, natanggal din. Dahil plano ko na nga pala matanggal lahat ng kaharito, hinugot ko muna tong shock sa taas. Pero masyadong mahaba yung salpakan, kaya negative doon tanggalin. Ang naging second option ko, baklasin tong top cover ng CBT. Buti na lang hindi pahirapan tanggalin yung tornilyo dito. Yung sa kasi, sobrang kukunat. At meron nga palang pa-surprise dito. Pagkataas ko pa lang, ito nga pala yung bumungad sa akin. May pasapot na nga pala yung CBT. Pwede na tayo mag 3 or treat. <laughs> Kaya nang natanggal ko na nga pala yung dalawang tornilyo, saka ako nga pala niluwagan tong tornilyoan nitong rear shock. Kaya nung nahulog na nga pala, hinata ko na rin to pababa, saka ako rin kinuha tong rear fender. At dahil inabot na nga pala ako ng hapon, bukas na lang uli natin to itutuloy. And ayun nga pala bago natin tapusin tong day 1 nito ni Project Pinay. So mag-update muna ulit tayo dun sa ibibigay natin na Yamaha Pino. So dahil nga mawawala na si Project Pinocchio, eto kumuha ko ng bagong Pino ko para kahit pa may magawit pa rin ako. Kasi iba pa rin talaga itsura ng mga classic looking na scooter. So sa mga gustong umabol kung paano kayo magkakaroon ng chance na manalo nung yung mga pino natin napaka basic lang ng gagawin nyo mag register at mag download lang kayo dito sa link na nasa comment section right? so ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat mag register at i download nyo para magkaroon kayo ng chance dun sa pino natin dahil 3 days na lang ibibigay na natin yan malay nyo kayo pa yung swerte yun alright so kapag na install nyo na nga pala to ang gagawin nyo lang dito kung bago lang kayo ay mag re register click nyo lang to tapos ilagay nyo lang yung mobile number nyo tsaka yung iba pang detalye. Kompletuhin nyo lang. Pag okay na syempre, i-confirm nyo na. So pag may account na kayo, punta na kayo dito sa login. Dapat maglagay kayo rito ng pondo. So ang gagawin nyo lang, i-click nyo lang to. Tapos ayan, i-click nyo lang to, 100 bucks. Pag okay na yan, syempre, ilapag nyo na yung SS sa baba. Yan lang kasi yung kailangan natin para makasama kayo dun sa ipamimigay natin na Yamaha Pino. So SS nyo lang, tapos i-comment nyo sa baba. And sa mga magtatanong kung sakaling pumaldo kayo dito, kung gusto nyo nang i-out, eto naman yung pipindutin nyo. Ayan, etong pangalawang column sa baba. Tapos ilagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo i-out dito sa game. So sa mga nagtatanong naman kung anong laro yung may kita nyo rito. Ayan, may color game. Tapos Dragon vs. Tiger. Napakarami. May slot, may fortune game. Pero eto yung uh, madalas na nilalaro ko rito. Itong Dragon vs. Tiger. Click nyo lang tong quick start. Tapos ayun nga pala, pili lang kayo kung magkano yung gusto itaya sa atin. Limang piso lang dito sa Dragon. Dahil libangan ko lang naman to. So antay lang natin tumaya yung iba. Dito natin may kita kung sino yung mananalo. Kano yung mas matas na baraha. So 9, tsaka 3. Mas matas na baraha, 9. Kaya panalo tayo ng almost 5 peso. So ganun lang ka basic, ba? Diba? Halos dalawa lang yung pagpipilian natin. So ayun na nga pala, mag-update muna tayo ng mga ginawa natin para dito sa... Day 1 ni Project Pinay. So ito nga pala, pansamantala, uh, ito lang muna yung nagawa natin, hinubaran ng nga pala natin siya ng kaha. So may kita nyo talagang nang igitata eh no. Puro dumi, puro alikabok pero wala naman ang mga tulo ng ano, ng langis kaya okay naman yung makina niya. Pero dito talagang masasabi mo na napabayaan kasi ang limited lupa. Tapos yung kaha dito sa harapan natanggal natin except dito sa front fender kasi kailangan pa natin magbaklas ng gulong. Pati itong mga gauge pero siguro bukas uh, itutuloy na natin baklasin to, lilinisin na natin to, paghiwalay na natin yung makina at chatong batalya. Kaya sa mga mag-aabang ng magiging resulta nito, kita-its tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.